Este. Paborito. Tandyan Pugo Chico. Paborito? Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tandyan Intiron Mundo. S.B.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S.B.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.B.M. Ang betul ni kabuasan Pangasinan Dagupan. Agaw natan yung Huwebes, sa 19 at bulan na Marso taon 2026. Wadyala so Saray Balitan Matuwa. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Nakalop na nakantabay lalamat sa lawasin kaaro, lawasin kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bagani. Kantabay team on the technical side, si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Ayagi inagaw-agaw la agagik inagwagaw la so itatagay na presyo na krudo tinmagilalamat at sayan agaw karuman 79 pesos yung masulok natan 82 la yung masulok. Imagine datatatang tanagagik jad gasolinatan jad diesel karuman 103 pesos per liter, natan 105 pesos per liter la. Tinapat ko ni Manta ng paggasolina say kwanto may gasoline boy ay agiser, kwanto inagwagaw la. Kwanto? Inagwagaw untatagay so presyo na sa rekrudo at atang tanagagik. Pero, believe kayo at atang tanagagik. Say presidente tayo Pilipinas, say kwanto. Everything is normal. No need to worry. Everything is normal. No need to worry. No need to worry. Kanyan sa ginawa to sa kuya kutdang at atang tanagagik. Sinuspinditutan so sa may fare increase. Wala may ganganto karuman. Tapyan jaruntan kwanto to ease the burden of commuters. At suspendin nitan so sa may implementation na fare increase. Yasay kwanto, now is not the right time to impose additional cost on workers, students, and daily commuters who rely on the transport system. Bali-bali, dungalan tanatatan tanagagik.
But how about the transport sector? How about the transport sector? Tani, likod at satan, so suspension na satay implementation na fare increase at atong tanagagi. Wala mo't man so assurance to at saray para saray transport operators and drivers. Yasay kwanto permisa to at atong tanagagi that he will expand or the government will expand support measures including in my rollout of free rides nationwide, fare discounts in MRT and LRT systems, and reduce toll fees to help mitigate the impact of rising fuel prices and global uncertainties. Kwanto? Kaya't ang utos ko sa DOTR, suspindihin muna ang fare hike at i-defer muna natin yan, kwanto? Dahil nasa gitna tayo ngayon, i-postpone muna natin yan dahil nasa gitna ngayon tayo nitong sitwasyon na ito na kailangan ay patuloy ang ating pag-aalay sa ating mga commuters, sa lahat ng mga manggagawa, mga estudyante, lahat ng gumagamit ng ating transport system. Kwanto? Huwag pong mag-alala ang ating mga transport workers. Para sa transport workers, simpre mapaga kayo, gauntan. Na libre iraray commuters, ang gapoy taas pasahe, pero paano kami bahalatoy? Kanyo natan, si kamiran transport sector ini, sa diesel at 105 pesos per liter la. 105 pesos per liter la. Huwag pong mag-alala ang ating mga transport workers. Kwanto, ng Presidente BBM, dahil mamadalin po namin, dadagdagan po namin ang suporta sa inyo para naman ay hindi kayo masyadong mahirapan. May dagdag daw na ayuda sa inyo. Kaya nan karaman na tatang tanagagik, at si katon mismo la, so ang idaulo na sa may distribution na ayuda, sararay may transport sector. Pero maya kayo ba? Tani sa ibabagada atatong tanagagik, lulagya si kato at mandi-distribute, nasa may ayuda, at sa repigaran grupo na transport sector, ayagi, walay, sa ikukulyaw da kuno atatong tanagagik, sa ikukulyaw da kuno atatong tanagagik, Duterte, konda, tutuwa man, wala kuno sa kayo banda, sa kayo lugar, yan o inertat wadman si Presidente BBM ang itar na satay ayuda. At saratan so tricycle transport sector. Pero sa ikonda, at sa iuyag data itong tanagagik, BBM, BBM, konda. Akin na, ita BBM so iuyag doy. Si kayon talaga, agyan tayo mi salamat. Maong tayo ni danda kayo ayuda. Akin at nakaukulan yun iyag so BBM. Tiga ba yun ibagad sa atan Naani babawi ang dati ito si kayo. Makalasyan kayo. Pero naman kasi Mr. President, paano naman namin sasabihin sa aming mga sarili na everything is normal? Hindi mabibili ng ayuda ang mga motorista. Isinigaw ang pangalang Duterte. Kahit na si BBM ang namimigay ng ayuda, panpunta na yun ingatan kasi yung lugar. Walay anong mangkod ko yun di tanad social media agagit niya. Agi. Agi. Katulan ti babaga katatong tanagagik, Mr. President, Sir, with all due respect, paano naman namin ikukonsol ang sarili namin na tanggapin namin yung sinasabi po ninyo that everything is normal, that no need to worry. Araw-araw nagwo-worry na po kami. Kasi araw-araw tumataas po ang presyo ng krudo. Bawas na po ang budget namin. Sayang lamay. Singani man, 13 liters may inkarga. Pigaralan amin man 1,000 plus la. Kawaon lamay 20 pesos masulok. Kaya additional. Ni isaliw ko like man.
makasaliwak lay, wala kasi nasaliw mo natin niya fried chicken worth 25 pesos breast ni man, ha? May pago na manok. O, wala lang ni saliw mo siram, Mr. President. Ngayon, imbis di man sirak na may fried chicken, may pago na manok, agapulag alam makasil na sira, anti kanong ko'y bahaw labha. Anti sustansyan unlad laman ko natin ay, Mr. President ay, bahaw labat. So, ikamot ko, ang gapi kaiba ton fried chicken, ta simpre, sa ang aguyor lamay 25 pesos, budget ko isali ko fried chicken. Hindi tadlo ka, wala na saliyo ditan niya fried chicken worth 25 pesos labat. No ang gapi siram sarag tulaman, makatumpay lang na irasman, natan tanggapuloy, aguyor lamay 25 pesos ko Mr. President baw labahat so kanang kao. Ni saray eroplano timitikyab mo lara karoman. Timitikyab lara ta siyempre at pinayagan dalara. Yaman tagi mo na airfare da. Siya pa ni kasi umlugan at eroplano saya. Siya pa ni kasi so umlugan at eroplano saya. At sa tanya manatagay suppression na saratay krudo agagik. Pero antay ta. Jad Pilipinas, sikatayo sang katagoyan. The oil price hike is significantly higher in the Philippines kumpara sa neighboring countries tayo at Southeast Asia. Malnapo ng ginapuan na sa United States and Israel. So, pangira da at Iran. Ninang ninyo yay, price comparison of oil per liter in neighboring countries. Jad Philippines, 100%. Grabe, 100% tayo. Jad Indonesia at 24 to 50%. Jad Thailand, 57 to 59%. Jad Malaysia, 33 to 60%. Pilipinas, 100%. Mr. President, nakikita nyo ba yung itong comparison na to ng oil per liter na increase sa mga neighboring countries po natin? Imagine, Indonesia is 24 to 50%, Thailand is 57 to 59%, Malaysia 33 to 60%, ang Pilipinas 100%. Inerlaylayan tayo Inerlaylayan na sare mairap bilay, Mr. President. Nyay, walay nan text at sika tayo, nan message at sika tayo. Ang sakit yung maong, kwanto? Ang sakit yung maong. Wala ang lagbilaya. So nan text at sika tayo, incumbent official niya, pero ang sakit tula. How much more? At sare ang kakilag niya totoo. How much more at sara may anggapi trabaho? How much more at sara ramay sang kakamot sa panangandad sa kiagaw? Imagine, 110 pesos. Ni wala interdat siya kaya litrato at atong tanagagi. Fuel save diesel, 110 pesos and 50 centavos. B-Power Diesel, 118 pesos and 70 centavos. Fuel saved gasoline, 84 pesos and 40 centavos per liter. B-Power gasoline, 92 pesos and 50 centavos. B-Power Racing, 95 pesos and 50 centavos per liter. So, Mr. President, angang ko, Shil. Mr. President, paano namin pakakalmahin ang aming mga kalooban, and to accept the fact that everything is still normal? Everything is still normal?
Ni walay reklamo to nun ken. Ati Amy Marcos. Taakin ko nyo. Nya is ibabagatunatan ng Senador Amy Marcos. Tawala may gangan natan natatong tanagagik. Wala may gangan natatong tanagagik. Ya suspindi ni man. Suspindi ni man natatong tanagagik. So samay may magano taanapon ko implementation na may suspendi ni man so sa may excise tax kuno sa kwanto ng Senadora Amy Marcos ginulo nyo kami hanggang gabi kagabi na tapusin na yung excise tax authorization sa presidente. Pagkatapos, sasabihin naman ng ating Finance Secretary na hindi pa kailangan yung excise tax na yan. Please, hilong-hilo na kami. So, hello, Mr. President, asan yung sinasabi ninyo ngayon na pagkaluban kayo ng special power para ibaba ninyo yung excise tax? Ginulo nyo kami, kwanto ng Senadora Amy Marcos, gabing-gabi na, kagabi. Hanggang gabi, kagabi, natapusin yung excise tax authorization and then, sasabihin na lang ng Finance Secretary na hindi pa kailangan yung excise tax na yan. Bakit? Bakit hindi pa kailangan? Ramdam na namin, Mr. President. Di bali lagit si kayo tagyo nalilik na. Ang di bali lagit si kayo tagyo nalilik na. Pero si kami ang kakulag, man-oy-oy kamila. Man-oy-oy kamila tatong tanagagit, natan wala ibabaga. Nasa Department of Finance, mangaliw kuno, so Pilipinas la, na 2 million barrels of fuel. Kapigan kayong mangaliw. Sa itupot media gagig, Mr. President, ano na ang measures na ginagawa ng inyong administrasyon para bumaba? Kahit papano, untun dato'y inagwagaw la. Inagwagaw la tatong tanagagit kaya itatagay na presyo na krudo. Ang sakit-sakit la. Ang sakit-sakit la, Mr. President. Say ang sakit-sakit ni, say panaabalaan na sararayay. So leaders at House of Representatives, aman! So impeachment to ng Vice President Sara Duterte. What is more important to you? The general welfare of the people or akwanta? Ni sasambuton da agagik mo. So sa may panimpampa-impeach da kinon Vice President Sara Duterte. Anto may kwanto may leader da? Para may leader da man? Si Batangas Representative Jerbil Luistro, tatandaan ko yan. Batangas Representative Jerbil Luistro, anto'y kwanto may kwanda sufficient man, so samay magano pa talaan ko may babagada ano ang tutay sufficient at atong tanagagig. Sufficient kuno iman so sa may magano pa lang tulaman pati yung cellphone ko ay naulula at sa tay tatagay na presyo na krudo ni tula may babagadad dyan sufficient na magsisimula na sa susunod na Miyerkules, March 25,
Imagine ha, ito ang pinagkakaabalahan nila ha. Magsisimula na sa susunod na Miyerkules, March 25, 2026, ang hearing proper para sa dalawang impeachment complaints laban kay VP Sara Duterte ayon kay House Committee on Justice Chairperson at Batangas 2nd District Representative Jervil Luestro. Ha? So March 25 hanggang April 14, 22, and 29. Yun yung kanilang schedule at atong tanagagik. At satan so ibabagada. Ya impeachment da. Proceedings kontra adkinan Vice President Sara Duterte. Tasay kwanda sufficient in grounds. Sufficient in grounds kuno. Itahan so satay deliberasyon. Nasay House Committee on Justice at sarayan ng susagap ya duaran kaso na impeachment complaint. Natan, question niya ng Marcolita, kabat yung Representative Paulo Marcolita. Lagi anak yan ng Senador Marcolita. Sa ikwanto, ng Congressman Marcolita, ang naririnig ko lang, lagi ay sufficiency in form and substance. Sufficiency in form and substance. Ngayon ko pa lang po narinig itong bago na rule na ito na sufficient in grounds. Kwanto? Say kwanto, I have witnessed impeachment proceedings against presidents, one ombudsman, one chief justice. Pero wala pa po akong narinig na pag-uusap tungkol wala pa akong narinig na pag-uusap tungkol sa sufficiency in grounds. Singanatan ko laba laarungol itan. Say kwanto balat ng Luistro. Please allow the chair to read section 7. Please allow the chair to read section 7 of the rules of impeachment of the House of Representatives, that the committee shall determine whether the complaint alleges sufficient grounds for impeachment. Si katumay nangibasi anda sufficient in grounds. Pero imubat si Congressman Marcolita sa kwanto, me I know, Madam Chair, when the rules are promulgated, sa ibat natan ng chairwoman, this has been the rule of impeachment of the 19th Congress, which the 20th Congress adopted. Sufficient in grounds. Pero ang tiba to ditan ng Vice President Sara Duterte sa kwanto at tatang tanagaging. There is no sufficient evidence to support the impeachment complaints filed against her. In a strongly worded statement, she maintained that the allegations failed to meet the standards required to move forward, calling the case baseless and politically motivated. Yasay kwanto at ating tanagagik ng Vice President Sara, this is not just about me. It's about the people. We cannot let political games distract from urgent national issues. This is not just about me. It's about the people. We cannot let political games distract from urgent national issues. Tama naman po si Madam Vice President. There is an urgent national issues. Ito ngayon yung tumataas ang presyo ng mga krudo. Alin ang pagtutuunan natin ng pansin? Alin ang pagtutuunan natin ng pansin? Nisay kwantulan ng Congressman Toby Chanco. Wala may statement to atatang tanagaging. Wala ibabagato nata ng Congressman Toby Chanco. Yajad saya so ibabagato agaging. Dengal yu na Botas City Representative Toby Chanco filed a resolution asking the House Committee on Justice
to expedite the resolution of the impeachment case against VP Sara Duterte even during recess, so the House can focus on the Middle East crisis and other issues. Si Katutoy babaga to atatong tanagagi. Paspasan nyo na. Pero, Congressman Chubby Chanco, ganun na lang ba yun? Papaspasan ninyo? Paano na yung justice? Pagpapaspasan din po natin, Mr. Chubby Chanco. Pagpapaspasan natin, di, mauta, aliwan aluto. Singa pa nagluti bolas itan. Ninya, subagat po ng Congressman Chubby Chanco. Kayo pa, paano ba kayo mag-isip? Sa tingin nyo ba, maawin nyo si Sara o hindi? Kayo tatanungin ko, definitely no. Di ba sir, parang passing judgment naman yun sa ibang tao na pwedeng ma-elect din na presidente? Siyempre, I'm entitled to my own opinion, di ba? Opinion ko yun eh, kahit kayo naman may opinion kayo eh. Di ba kaya nga tinatanong, binabalik ko sa tao, si Sara ba pwedeng areglohin? Tingin ko hindi. Yung iba ba, pwedeng areglohin o hindi? O kahit hindi areglohin, pwede bang pakiusapan para mas magandang term? Pwede bang pakiusapan? Kunyari sir, Hindi kasi lang ang question, bakit ngayon wala pang nananagot? Di ba? Bakit ngayon wala pang nananagot? kunyari lang sir, kunyari lang, Lenny Robredo, or for example, Erwin Tulfo, na yung mga medyo na matunog eh. Do you think pwede silang aregluhin or pakiusapan? Alam mo, I don't want to pass judgment on them. Pero hindi lang naman sila mag-isa ang magdidesisyon dyan eh. Di ba? Di ba? Hindi naman silang isa lang magdidesisyon dyan. Parang tinatanong mo ngayon, bakit ngayon wala pang nangyayari? Naareglo ba yung gobyerno o hindi? Di ba? O lumalambot ba o hindi? Di ba? Hindi. Si Katutoy na tatong tanagagig si babagato ng Congressman Chubby Chanco. Kasi aliwan sa atay kaso ng Vice President Sara Labatzo na pag-iimbestigahan. What about yung mga na-involve sa mga flood control fiasco na yan? What about those people na tinuturong nabigyan ng mali-malit ang pera, bilyong-bilyong peso? Na ang very unfortunate part, kung sino yung magsasabi ng kanilang kaalaman, nalalaman na tatang tanagagi, sila pa yung napoprosecute. Nasisave yung mga nababanggit ng mga pangalan. Baliktad sa justisya. Agaunta na tatang tanagagi. Imagine, may inaakusahan pero yung nag-aakusa ang iniimbestigahan, instead na imbestigahan yung inaakusahan kung there is truth doon sa sinasabi ng mga akusado, bini-verify muna kung there is truth doon sa sinasabi ng mga akusado. What about the accused? Anong ginagawa ng ating gobyerno? Why are they so passionate about impeaching the Vice President, but they are not so passionate kung sino yung dapat na managot doon sa mga bilyong-bilyon? Mali-malit ang pera na nawala sa gapan ng gobyerno. Nakikita niyo yun, mga kapaborito? Yung picture na yun, yan ang wala man reklamo ni man salita against those people involved. Sila pa ang iimbestigahan. May hostisya pa ba? Saray Balitan Matwa, SBM. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalite tila tan fake news soon tuloy kaya rin ni nasarin pakabatan pa imano. Malala po ni at saray manangang tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un
San ang putat-putangin impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay
Saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito, Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito, San Nicolas, Paborito, San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tanjat Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:37 sa oras sila tatin tanagagik at Saray Balitan Matwa SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Hello, good morning kay Axelor Rosario sa ikwanto dugatan so ginawa ng PBBM. Siguro is referring at sa may suspension na fare increase. Pero dapat kwanto kalandamay excise tax at gasolina. Sikatutan so kwanto ng Axelor Rosario. Kay Engineer Rodolfo Dion, good morning sir. Sa ikwanda maabigya kabwasan Joseph, likewise po sa inyo Engineer. Kumusta na po kayo? Kay Sir Jerome Antinorio sa ikwanto masanto sa kabwasan at sa kayo namin ditan. DWJ Radio Pangasinan. Saray Balitan Matwa. Happy Episcopal Anniversary. His Excellency, our beloved Bishop, Most Reverend Napoleon John Sipalay Jr., OPDD Bishop of the Diocese of Alaminos. Likewise, Happy Fiesta at St. Joseph Paris Aguilar Pangasinan and Happy Bagoong Festival ditan adlinggayin kwanto. Kay Sir Maki Mapalakapak Soriano at Bali na Mapandan, Happy Fiesta matad si kay ditan ha. Sir Maki, good morning. And kay Madam Emma Lipio, good morning. At sa mga single ladies ng Barangay Basing, Nanay Bihing, kumusay tilapia, Maxel, aga-apiktado na sa itatagi ng kruda. Si Nanay Bihing Kalamor, nananyo, pigay datulan ng Nanay Bihing, masaksak bay umbangon, makapanlako labat na saray tilapia, tapyan januntan, walay panbilay. Pero panon tulaya, tani ang ganatan pitalaran tini may 20 pesos. Kwanto laman si babagadan 20 pesos. 20 pesos ya presyo na say kada kilo na bolas. Si katunitan sukukugkugi pun tayo ang gadnatan. Pigay taon la agagik. Pigay taon la. Apalabas tilay sa kaya national election, arap-arap ng lalamat na barangay tan SK election, ang gapunitan. So 20 pesos per kilo ya bolas. Hello, good morning kay Sir Ronald Agoncillo. Classmate, good morning. Sa ikwanto ng Sir Jerome, Feast Day of St. Joseph, 3 p.m. Misa, our main presider, His Excellency, Most Reverend Napoleon John Sipalay Jr. Ditan at Aguilar Catholic School. Wala nagawan in confirmation. Okay. Likewise, sa tatong tanagagik, hello, good morning. Mare, gusto mong mag-dinner mamaya? Gusto niyo mag-dinner mamaya? Galila, Mangantila at Mars Restaurant. Mars Restaurant, matatagpuan sa Rufinas Square, dyan po sa may Binmali, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. Malapit lang, ha? Try their baby back ribs, beef and pork steaks, New York strips, chicken teriyaki, mix or beef innards, chicharon bulaklak, ya perfect for pulutan,
alige and Spanish sardines, pasta, and their buns of sandwiches. Kaya na kung gusto nyong mag-dinner date, dyan na po sa Mars Restaurant. Open from 5 p.m. till 12 a.m. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant sa Rufinas Square, Binmali, Pangasinan. Come hungry, live happy. Diba? At may balibalin la nyo, no? May narasan kayo, yan, kaya rin mga unalis kayo sa tanya restaurant, happy kayo. Dapat sana ganun, Mr. President, na before you leave office, tani asingger la. Ni 2026 la natan, 27, 28, magangganulan alagarentan palabas na natin tanagagig. Sana, no, tayo na lang nyo Malacanang, you will live happy. Happy because naibigay mo yung comfort, yung inawa, at saray totoo, agauntan. And I believe that's the objective of every president na nagmamahal yung presidente na sa bansa tayong Pilipinas, ya iter at saray totoo, at saray umbalay, so inawa, aliwan irap, ya singasaya, so nalilik na tayo nata, agauntan. Atan sukaw ko lang tayo, inawa, aliwan irap. Walay babaga to ng Congressman Leandro Ligarda Libiste. Natanggap ko itong sulat na nagpapasalamat sa aking tapat na paglilingkod sa bayan. Ibig po bang sabihin, aprobado ng pamahalaan ang paglalabas ko ng ebidensya tungkol sa korupsyon? Maraming salamat po. Kung ganon, kung mali ang aking pagkakaintindi, pakitama na lamang po ako habang inihahanda ko ang Season 2. Kung mista ka na, Congressman Leandro Libeste, matagal na kaming wala na kaming naririnig sa iyo. Tasakay mo at sa may kalanguran dito niya miyembro na House of Representatives sa talang very, very, very vocal. At atong tanagagig, at yung mga ibabaga na katuan na say korupsyon. Korupsyon niya nagagawa. Nagkalalo la ditandad House of Representatives who are still very silent. Who is still, who are, kampula, arame aron Peralos Benos, arame aromia congressman, who are very silent sa tay flood control fiasco. Ay, again, tulay gawan tayo sayang. Paano tuya balot at atong tanagagi kay? Niya sa ibabagada dyan. Walay ibabagada nata na tatong tanagagi. Siyempre, noon nyaran panaon, sa ikulkulay sa nasawa, atay kakulang ay kwarta. Gontan. Sakitan nga, epekto na sa atay kakulang ay kwarta. Diyad sa itatagay, nasa pressure crudo. Ngangali ang gapulay na irimito ng Mr. Kinan Mrs. Si Mrs. maingungot. No daddaisat sunana waton kwarta, ta nairapan at panag-budget. Agauntan, nagkalalo no dakaso chikiting. Kanyan, sakritan at pansungagan lamat angang ko. Peralos Benos alkumon. Yasikatutan so pansungagay pangkulkulan, pang balingaan, nasa aray sa nasawa. Tani, tumitindi po ang init ng panahon. Sa ikwan na pag-asa, sa kanilang pinakahuling monitoring at forecast, may posibilidad na umabot sa extreme danger level ang heat index sa mga susunod na linggo. Kasi ang gadsari ay before the end of March, so pakasumpalan na say ang buto-butolya panaon at kabasan. Unsublaylay ampatapatang biya panaon. At inaasahang maaring pumalo hanggang 50 degrees centigrade ang heat index, lalo na pagsapit ng Abril na karaniwang itinuturing na rurok ng taginit sa bansa. The peak of
putang na panahon advance sa tayong Pilipinas is April. Kaya pinapayuhan ng lahat at this early na mag-ingat laban sa heat-related illnesses tulad ng heat stroke. Galing uminom ng maraming tubig, magdala ng payong o proteksyon laban sa araw at iwasan ang matagal na pagbabad sa init. Wala ni sakoy, yan nakaukulan iwasan tayo tatong tanagagig. Para sa beach goers, makinig po kayo sa mga beach goers. Sa ibabaga na sa National Museum of the Philippines, that iga po na sa dry season, papasakbayan iraamin niya beachgoers to exercise caution when exploring beaches as they may encounter dangerous marine species. Singasay si babagadanasan, tawalay presensya kuno na say flower urchin. Kanang nang kilay flower urchin, yasay, ang tuloy tawag dad saya, generic name to tanat, Toxonustes pelelus. Toxo. Toxo. Layuan mo ako. Toxonustes pelelus. Flower urchin. Sa kaya highly venomous species, capable of causing serious reactions, singabilang paralysis, numbness, antay may numbness, ang kapoy nalik na yo, and breathing difficulties. Sa ibabaga, nasa museum, this species of sea urchin is found in shallow waters, inhabiting coral reefs and rocks, scraping off algae, preventing it from overgrowing the coral community. They are abundant and widely distributed in Philippine waters, so next time you go to the beach, be vigilant at atang tanagagig. Kanyan, sa ikwang kulante at atang tanagagig, panong tulara may sana sawa. Pero antayo, wala man na yung sikrito. Tapian, mas matibay ang inyong relasyon kahit sa gitna ng krisis. Kahit sa gitna ng krisis, mapapatibay ninyo ang inyong relasyon bilang mag-asawa. Makinig kayo. Kayo naman yung mga asawa, including yung Engineer Nixon, and including myself also. Makinig po tayo lahat. Ito po ang sinasabi nila. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagiging komportable na mag-partner sa isa't isa, kahit sa mga simpleng bagay, tulad ng pag-utot sa harap ng partner, pag-utot sa harap ng partner ay maaari daw sinyalis ng isang matatag na relasyon. Na-experience mo laya, Engineer Nixon? Kapag ka umutot yung partner sa harapan mo, and you did nothing, you did not react, ayon sa mga eksperto, ang ganitong klaseng pagiging natural at bukas sa isa't isa ay nakakatulong sa pagbuo ng tiwala at mas malalim na koneksyon sa relasyon. Ay wala kaabigan tuya manayay atot. Singasyak, maatutak mo labi no akin. Ayagi, sa isang survey, lumabas na 93%. Lumabas na 93% ng mga mag-partner ang nagsabing normal lamang sa kanila ang pag-utot sa harap ng isa't isa, habang 7% lamang ang nagsabing iniiwasan nila itong gawin kapag kasama ang kanilang partner. Kaya dyan po ninyo matitest. Kung mahal ka ng partner mo, umutot man yan ng 1,000 sa harapan mo, or umutot ka man ng 1,000 sa kanyang harapan, hindi kanya iiwanan. Yun ang tunay na pagmamahal. Ganyan mo laya JCB, agantan. Atot, magpapatibay ng relasyon. Ay, ni sa kwento dyan ngayon, Andrea Kay. Congressman Libeste, Congressman Kiko, at Congressman Eli ng Kamanggagawa Party List
mga batang leader na may prinsipyo, may paninindigan, at tunay na lumalaban para sa mga manggagawa. Samantalang bakit? Samantalang sa lalawigan, blank, yang leaders na bagong upo, mulat na mulat sa hatian, batang-bata pero graduate na agad sa korupsyon. Yan na nga sinasabi ko dito sa nag-message sa atin yung pong mga tumatakbo sa SK, dyan po sila na i-expose. Di ba napag-usapan na natin isa sa mga venue na na-expose yung ating mga kalanguran sa korupsyon, dyan sa SK. Tua ande. Yung isa pa sa kanila, kwanto nakikihati sa mga sweldo ng job orders nila. Ay, wow! Ang galing! Nakikihati sa mga sweldo ng job orders nila. Anto, abigot? Antayo may salitan abigot at atang tanagagig. It's a Pangasinan word na ang ibig sabihin yan, antamay, naksol ka la, gabay mo mangan ka ni. Parang wala kang kabusugan, abigot, yakwanda. Tawalalay na kakanon to, samsamon to ni may paldwa ni, may apagnid, saramay, kaabay to yumamangan, abigot. Untan so gabay to ibagate abigot at ating tanagagig. Sirin madam nakikihati pa sa mga sweldo ng job orders nila. Kawawa naman yung mga job orders ninyo. Ay, ano ba yan? Kwanto, may pamilya kaya mga staff nila. Saklap, kwanto, doktora pa naman. Ay, agi. Doktora pa naman? Akinay, ang gapi pasyente to. Ay laos, no ang gapi pasyente to. Akin, miapag ni sa job orders to. Anto, madam? Dito sa nag-message sa atin, madam, kumusta ka na? Ay agi ang turaraya, young leaders, bagong upo, mulat-mulat na sa hatian. Kayan, sa ikwang kulang tiyatatong tanagagig, ang gapo, ang gapulay pagmaliwan na Pilipinas at saya. Kasi dapat, yung mga matatanda, dapat sila ang nagtuturo ng magandang asal sa mga bata. Unfortunately, yung mga matatandang yan, yung mga damatans na yan, na walang pinagkatandahan, very proud pa silang makita ng mga bata in their presence. Imagine, gagawa sila ng kabulastugan even in their presence. Dapat maging discreet din kayo. Hindi nyo ba mahal ang Pilipinas? Kapag ka nanunumpa kayo sa tungkulin, di ba? Isa sa mga binabanggit po ninyo sa panunumpa ninyo sa tungkulin ay yung pagmamahal sa Pilipinas. Agauntan, where is your love sa inyong bansa? Sana bilang new generation of leaders, tularan nila sina Congressman Libeste, Congressman Kiko at Congressman Eli. May prinsipyo, may paninindigan at may malasakit sa bayan. Kailangan ng bansa natin ng leader na kayang magbago ng sistema, hindi iyong inuuna ang sariling interes. Sana ma'am, makatagpo tayo ng ganong mga klaseng leader. And I believe, mayroon pa yan. Mayroon pa yan. Mahanap lang natin, susuportahan natin yan. And you are one of them, madam, You are not an exemption, Isa ka sa mga katulad ni na Congressman Libeste, Congressman Kiko at Congressman Eli. Hindi ko na babanggitin yung pangalan mo, baka mainggit sila sa'yo. Pag-isahan ka na naman dyan. Iipitin ka na naman dyan sa yung kinaroroonan. Ay, agi.
Pero madam, muntik ko na mabanggit ang pangalan mo. Agi, bari-bari, pero bambano lakibay. Ayaw ko mabanggit. Ha? Pero madam, pag ikay gusto mo mag-dinner date ng inyong mister, yung hubby, ha? Galila, Mangantila at Mars Restaurant. Madam ha, Mars Restaurant, matatagpuan sa Rufinas Square, Binmali, Pangasinan. Just along the highway near Dagupan City. Try the baby back ribs, madam, with your hubby. And your kids, they will surely love this. Beef and pork steaks, and New York strips, chicken teriyaki, mix, beef innards, chicharon bulaklak, perfect for pulutan, alige and Spanish sardines, pasta, and their bunch of sandwiches. May pang kids din, madam ha. Mars Restaurant. Dito lamang po sa may Rufinas Square. Wala po dyan sa Universe. Mars Restaurant. Open from 5 p.m. till 12 a.m. A perfect venue for a dinner date. Madam ha, itagar may habim. Pamasyal kayo doon sa Mars Restaurant dyan sa may Rufinas Square. Dyan sa may Binmali. Mars Restaurant sa Rufinas Square, Binmali, Pangasinan. Come hungry, live happy. Ay, agi, nasumsumpalaya ko mo niya gira at atang tanagagig. Nasumsumpalaya ko mo niya gira. Tani, noong bayag ni Yagi, maong labat-latan ni si babagadan natan, nilukasan la na Iran sa may Strait of Hormuz. Nabuksan na ang Strait of Hormuz sa Iran para tumuloy-tuloy ang galaw ng mga langis sa mga bansa, pero sarado po to sa US at Israel. And you know, US is also suffering from this. Walay sa kuya senador, sa kwanto, di Tanad Amerika, si Senador Bernie Sanders. He criticized the cost of the ongoing U.S.-Israel war against Iran, arguing that billions spent on the conflict could instead fund key social programs in the United States. Sinabilang kwanto, the war in Iran has already cost $22.8 billion. At sa tanya amount at $22.8 billion, sa kwanto, we could, one, provide Medicaid, we can provide Medicaid to 6.8 million kids. Imagine, $22.8 billion ba naman yan? We can, out of the $22.8 billion, we can also build 2.6 million public housing units. We can fund Head Start for 1.3 million. Hire 240,000 teachers, cancel $20,000 in student debt for 1 million borrowers. That is Senator Bernie Sanders. Ang hilig nyo kasi sa giyera. Ay, agi. Pwede bang mind your own business na lang? Ganyan ang mga puti, ganyan ang mga Amerikano eh. Mind your own business. Bandag si kagauntan. Dagabay tayo panchichismisan mura. Mind your own business. Panda. Ay, agi. Sikaratan sa Saray Balitan Matwa, SBM, sa Ikabusol, Nasaray, MBTF, Managbalitay Tilatan, Fake News. Akalo pa kantabe lang wala sa lawas yun kapaborito, lawas yun kaaro, JCB, Joseph Kanilang Bakani. The technical side at atong tanagagik, kantabe timat si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. At tabi ng susunod gagalang number 1 kapaborito, Joey Baby, dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito.
Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. S.P.M. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.P.M. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max